Notice of violation inihain ng DTI Region 1 sa Pitong Establisyimento sa Ilocos Sur. Sa detalye, makakasama natin Idol Joanna De Vera. IFM News. Sumailalim sa quarter monitoring at enforcement activity ng Department of Trade and Industry Region 1 ang ilang pamilihan sa probinsya ng Ilocos Sur. 25 pamilihan ang kabuang nabisita ng grupo sa mga munisipalidad ng Santiago, Santa Lucia, Santa Cruz, Tagudin at Candon City, Ilocos Sur. 7 sa mga ito ang naisyuhan ng notice of violation. Ilan sa mga ininspeksyon na produkto ay steel bars, angle bars, GI wires, ceramic tiles, plywood, maging mga consumer products tulad ng LPG regulator, brake fluid, rubber inner tubes at pneumatic tires. Naglalayon ang aktibidad na tiyakin kung ang lahat ng establishmento ay sumusunod sa fair trade laws tulad ng Product Standards Law, Accreditation of Service and Repair Shops, Private Emission Testing Centers, Business Name Law, Price Tag Law at Vape Law. Kasamang mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.